Wow, lami. Sarap. Ha? Sarap. Ayos. Ayos. Pag nakikiman mo, makakalimutan yung pangalan mo. Basta lang magluto si Kuya. Nang guys, masarap. Okay na. Salat pala yung yung minsan nahiya kasi ako nung nawala ako. Guys, may lang ako pinuntahan pero ayos na. Bigay daw, kamusta? Sabi ni Jojo, kay Kuya Jojo. sponsor, nagbigay sa akin ng gamit dyan sa bahay. Yan. Babae, salamat sa inyo. Ayan po mga kaparing Jason, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan po yung team, nandun na po sila sa nandun na sila sa bahay ni Crystalline. Yun hinatid ko si Dogo, si Adji, tsaka si Tilo doon sa bahay ni Crystalline. Kuya Noli nandun, Kuya Puloy, Kuya Joel, Kuya Gatcho nandun. Yun, andun na po sila. Tapos ako, at sabi ni Kanoli, nagtanong ako kanina kung saan ako, kung doon kay Crystalline o dito sa barak. Sabi ni Kanoli, dito lang sa barak kasi nga walang magluluto sa amin, kaya ako muna yung magluluto. Tapos kanina umaga si Dogong namili na ng lulutuin dito tanghalian, at si Ate Bidang po kasi walang magluluto dito kasi may sakit ata, sabi nila. Hindi ko pa nakikita sa Ate Bidang, kaya ako muna dito. Ayun, time check natin ngayon 9:18. Maggagata tayo ng isda, tilapia. At yung sangkap natin, hop, extension saan man? Di mo nadala. Hawak mo na to kanina eh. Sige, dandan lang. At mga sangkap dito na. Talong, nandito may talong, kamatis, luya. Nandito na rin yung panggara natin. Pero magsasaing muna ako. Siguro dagdagan ko na lang tong kanin kasi may kanin dito. Dagdagan ko na lang to kasi napakarami. Sayang naman kung mag-ano pa tayo. Lalaglagan yung mga ko Sayang naman kung saing pa tayo ng marami tapos yung kanin na luma ay di magamit. Pero titingnan ko muna kung pwede pa, kasi kung hindi na, ipakain na lang natin dyan sa pato. Kasi kagabi to eh. Titingnan ko. Ayan, start na muna tayo. Ayan mga kaparing Jason, bali na ako, sasaing na ako. Ayan, nakasalang na yung ating sinaing. At hugasan ko na rin itong ating ulam. Magluto na tayo ng isda. Ito na muna yung gagawin ko muna ngayon. Kaliskisan ko muna itong isda para tuloy-tuloy na mamaya. Kunting pala. Lagos! Ako kagunting? Pwede pa oram? Hiram. Ha? Kadingin ka? Hiram tayo ng gunting kay Kuya Lagas. Palog na pa. Ito yung kalong kuya yung kulay. Ito ko taas nagkikinit-kinit. Sali ka. Diyan ka sa tuloy ah. Sali ka pag-imo. Ayaw mag-imo. Magluluto din sila gas sa kanila. Lutuin mo. Malunggay. Malunggay, gata. Oo. Gata
Tapos ng malunggay. Sarap yun. Gata. Isip po. Hindi ba pa kanina nagkapalit mo tinutulungan raman eh. Tinay eh. Tilapia. Heh. Masakit daw yung ulo nila, gas. Tapos yung tilapia po mga kaparing Jason, putulin natin para magkasya. Ayan. Malalaki naman to. Shhh! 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 Manok. Para maaga sila ang pagpunta nila dito, nakaluto na tayo. Yan, style niyan. Diretso ano. Ayun, salamat sa mga sumusuporta sa dalawang naka-challenge. Salamat po sa mga nagpapakulay. Hindi ko na po isa-isahin kung sino po sila, yung mga nagpapakulay nila yun. Lahat po, thank you po sa inyong lahat. At number 3 si Carrot. At si Beans. Number 5 bata yun. Thank you. Sana huwag kayong magsawa ang sumuporta sa amin sa mga vlog namin. Thank you po sa inyong lahat. Sana gumaling na rin si Ate Budang kasi mahirap magkasakit, hindi makagalaw-galaw sa mga gawaing bahay. Ang tahimik sa barracks. Ako lang mag-isa dito. So. Amo. Kaya Bobby, dumaan, nag-iigib. Yan, Elias Lagas. Ano, malunggay. Ano rin ang malunggay, ulam nila dyan sa bahay nila. Malunggay. Tipid-tipid muna tayo, wala pa. Sabi ko nga, dito nang kumain, nahihiya daw siya. Wala pang hanap buhay, si Elias lang. Parang bulan na ako na hanap buhay. Yan, ano yung gagataan mo? Lalagyan niya rin tilapia. Ihawin mo. Una ko tumaisip. Yan. Naputol ko na. Hugasan ko na lang yung tilapia. Siyempre dyan tayo sa gripo. Hugas. Dito mo na yan, Timayang.
Ayan, akin ang kawali. Opo. Pasko na naman. Ano kaya yung Pasko natin ngayon? Kumusta kaya? Tuyo ba o makabaho? Oo, sana maganda naman. Ayos na. Balik mo, cracker. Ah? Balik mo, cracker. Grup-grup lang. Hindi ako sa akin ngayon. Hamburger na. Yung cracker, lumaki na, burger na. Yan, bagaso. Opo. Oh. At nilagay ko na yung ano, dito na yung mga tilapia. Tapos susunod natin yung ating mga sangkap. Madali lang naman itong lutuin. Iba naman yung picadillo. Kasi yung picadillo may palaman siya. Ito naman sinanglay. Yung imbes ng papalaman, lahat na lang. Ano kaya? Oh, ayos yan, luto. Masarap yan. At pinapainin na lang natin yung ating sinaing. Maganda sana itong may pichay. Kaso. Ha? Malutuan mo? Parehas ah. Dinaga. Tilapia din yung lulutuin ni Kuya Bobby. Parehas. Pasko na talaga.
Pag ganyan nakakarinig na akong mga tugtog. Tuloy-tuloy na. Oo. Naiisip ko na kung ano yung magiging sitwasyon sa bagong taon. Pasko. Sana'y magmahalan na lang. Sana'y walang away. Sana'y pag-ibig Ang isipin. Sana'y Totoo yan? Bakit hindi? Pasko na! Certain man. Pasko na naman. Naalala ko tuloy pag ganyan itong Pasko. Naalala ko dati yung trabaho ko. Ngunit wala ka pa. Baldo yung mga ano, ngayon, Hanggang kailan company. Certain man. mga bonus ano? Ano naman? Mga doon, may trabaho sa mga bonus. Pagka mga pulis, kaya mga bonus. Malayo pa yan. Nag-ano na ako ng Diok. Nag-uwi ako ng Bicol. Ulan kami niyan eh. Kaya kaya sa plek na. Ang tabla ko ako Sara. Tama, sa... Luya. Ang pinaka-importante sa tilapia. Luya. Kalinaga, dito rin ako nagdala niya. Tanggal lang sa... Nakasara siya, ang inang-o. Hmm. Ako daw sa gulay, pikiluya ko. Daw ako sa ring luto. Dadala niyan. Saan sa nakarin, di ako nagluluya. No? Isa na buwan daw, nagluluya ko. Mga gulay, mga sa luya. Ang buti na ito tayong magluto. Mabintay yata itong magluto. Kasi ka dito na magluto. Ang kalamangan ng isang tao pag marunong ka magluto. Marunong magluto. Makakakain mo lahat na gusto mo. Pero kung hindi ka marunong magluto, asa ka lang kabili. Wala kang pera, magbubutom ka. Wala kang magluto. Kasi mga ganyan mga daon-daon lang, gumaubos. So, Pag walang-wala ako, doon sa amin, punta ka lang sa bukid. May mga libre dyan. Lakad-lakad ka sa bukid. Makakapulot ka ng nyog. Okay na. Lubi-lubi. Diyan, laing. Hingi lang yan sa kapitbahay. may inani ka pang na ano. Mga bata. Ay, yung puso, mga bata. Ang mahilig talaga yung magluto. Kasi ang magulang sa mga hilig magtinda ng mga ulam. Kaya sa tuloy na ka. Siyang sa tukarat, magbubulan. Mga ito, mga uga ko. Bula ako sa... Ligaw, pag ganun yung bula yun. Sa atin mo nakakapala ng bula. Yan ang pinaka-advantage sa Kaya nakabili ka ba ng mga bilyon niya sa bukid. Patay ka ba? Ito gulay ito, patay ka magluto. magluto. Hindi rin, bras ka manunro ko yan, lutuan. Basta may lulutuin. Pero ka, aarang kita na iba. Ito kangkong ito, kalabas, buhay sa orig, ikakil sa buwan mo. Yan. Tawag ito, taba-taba. Tawag ito. Wala eh. Ibanan sa libas. Kuya Bobby. Kumuha na ang kangkong. Gusto raw maghigop si, Ate Bidang. Tilapia. Hindi pa ako makatulong sa iyo. Oo, ganun talaga. Nung nakaraan nga, kaya di nakapunta kasi may sakit din yung asawa ko. Mga anak ko, hatid sundo. Hatid sundo. Gusto ko bantay. Sige lang. Yan, di pa rin tapos.
Malapit na matapos. Yan. Ang ingot to baga ka di kalunggan. Sunod naman natin yung ating kamatis. Hinugasan ko na to. Kamatis. Mga pilinsin. Kalinturan na. Ha? Kalinturan na. Kamatis natin. Bagay ngayon, halos lahat ng tao na ngayon marunong na magluto. Kasi may YouTube na. Kapag magluluto ka na di mo alam, how to cook. Manunod muna sila. Manood ka muna sa YouTube. Nagagayahin na. Kaso ang mahirap, kung tamad talagang magluto. Kahit may sasundan ka na lang, hindi pala maluluto yan. Tamad ka nga eh. Kapag nasa bahay ako, luto. Ayaw ko nang bumibili. Magkano na yung order ng karne ngayon? Naluto. 50 na. Luto. Ikaw lang kakain nun. Dalawa ka mo. Dalawa ay kulang yun. Tapos kain pa 50, 100. Kung magluto ka, bili ka ng 100 na karne. Ikaw 100. Kapapaya yung malunggay. Hindi. Abuhin mo. Kaya itong nasa Maynila ako, nangungupahan ako mag-isa. Hindi ako bumibili ng mga luto-luto. Gusto ko magluto ako kasi mas magana yung kain ko kapag sarili kong luto. Lagyan na natin yung ating kamatis. Halo-halo na lang yan dyan. Ano na yan? Sinulay. Sili. Hiwain natin para may kagat yung hanghang. Hindi ka daw lagi rin. Muna mo lang gamitan ko. Sige na. Itong pintana ang gamitan ko na lang. Para may kagat. Wala namang mga bata nang kakain dito siguro. Talong. Siyempre sa talong naman, pag ako nag-ain nito, ganyan, walang butas. Ginaganyan ko pa yan kasi minsan may uod. Halo na lang din yan. Sabay-sabay na lang yan. Malinis na rin to, hinugasan ko na siya. Mukhang masarap po yung luto mo, kuya. Kadilyang biliw. Biliw. Ako magpapariwag yung pala mo. Libong. Iwag-iwag. Wala. Ito sa tirido mo nun. Iba niya try. Kaso pala, ang pa mga ada, utos, adakol. Ayan. Yung mabubulay ba yan? Kapag, yung ano na si Pudinaan. Yan uso ngayon sipon. Ang kaso. Kasi yung panahon pa iba-iba. Pag gabi, malamig. Ah, Pag umaga, uulan, iinit. Gusto kong magpa-enjoy.
Ayan na oh. Sabaw. Salang lang natin to. Baka isa lang pa ng iba. Yan na. Siyempre, takpan natin. Walang takip yung kasirola eh. Ito na lang. Tatakip natin yung takip ng kaldero. Takpan ko na lang ito ng ano, ng plato. Okay na yung kinain natin. At si Lagas, patuloy pa rin sa paghimay ng kanyang lulutuin din. Malunggay. Pero mas masarap yan. Masarap yan. Ihawin mo yung tilapia, tapos ikunot. Tapos yung gata, yung sakto lang. Sarap. Yan. Mga manok oh. Kinakain siya yung mga ano ng nyug. Amoy! Pertiton! Munga ng gabi. Pwede rin sanang lagyan niya ang gabi. Lalawakan ko sana ng gabi yung lulutuin ng tilapia. Kaso anong oras na? Ayan, time check natin. 10:17. Sakto yan. 11. Puntan ko na sila para kumain. Ayan, at nakasalang na nga yung ating ano, niluluto na sinanglay. Basta iba po yung sa pikadilyo kasi yung pikadilyo may ano, may tali. Sa ibang ano, yung pinakang pronounce yan, pikadilyo. Dito kasi, pikadilyo. Sa Maynila, ano yan, pikadilyo. Pag ano po, ilalagay, yung iba din naglalagay ng kalamansi. Pero ako, nilalagyan ko ng kalamansi yan. Bago siya hanguin. Kasi ito yung magpapaano dyan, kapalasa. Ikaw kuya, naglalagay ka ng kalamansi niyan? Minsan. Pag mayroon. Wala. Pag wala talaga. May kanya-kanya naman tayo na technique pagluluto. Nilalagay ko ito pag tatanggalin ko na siya. Right? Ayan. Oras natin 11:30. Yun, buksan na natin yung niluluto natin. Wow! Wow na wow! Wow! Lami! Hindi na natin lalasahan yan. Palutuin na lang natin tong talong. Lalagyan na natin siya ng kalamansi para yan ang papabang sa kanya. Durog na rin yung kamatis. Takpan ulit. Ayan, lagyan na natin siya ng kalamansi kasi baka madurog yung tilapia. Kasi mabilis lang naman maluto yung tilapia, baka madurog siya. At luto na siya, siyempre. Ilalagay na natin yung ating kalamansi. Yan ang magpapabango dyan. Okay na siya. Pan natin. Ayan, luto na. Pwede na siyang patayin. Right. At ayun, mission accomplished na tayo. Tapos na tayong magluto. At nag-aantay na lang tayo sa kanila. Pwede natin silang sabihan na luto na yung ulam para pag pumunta na sila dito. Tingnan ko kung may dita pa ako. Tawagan ko sila. Saan sila kayo? Mag-11 na. Ay, walang naka-online. Okay na Kuya Noli. Tapos na akong magluto. Pwede na kayong pumunta dito. Alright.
picturean natin at send natin sa kanila. Inibalan mo pa sa gatit na kulunggay. Oo nga. Tikman mo. Inibalan sa gatit na kulunggay. Tikman mo yung ano natin. Tingnan natin. Tingnan natin yung luta ni Kuya Jason. Ito, may talong. Kamatis. Tingnan natin yung sabaw. Sarap. Ha? Sarap. Ayos. Ayos. Pag nakikiman mo, makakalimutan yung pangalan mo. Basta lang magluto si Kuya. Nang guys, masarap. Okay na. Ayan, pinatikman na natin kay Kuya Lagas. At yun. Yan ang pinakang madaling mga luto. Dabis talaga. Yun, ako nakaluto na. Siya, nandiyan pa rin. Hindi pa, tignan mo. Ayan. Ang bilis niya yung magluto. Ako, Oo. hindi pa oh. Mga lutong ano, sundalo. Kung mabilisan lang yan. Shoutout sa mga kaibigan natin mga sundalo dyan. Yun, shoutout sa inyong lahat. Mga nagtatrabaho sa gobyerno, mga kapatid natin mga sundalo. Yan, ingat-ingat kayo sa mga ano, sa mga misyon. Ingat-ingat po tayo. At siyempre maraming salamat sa mga sponsor na mga nag-sponsor sa amin, Kabay Project, siyempre sa mga foods allowance na nagbibigay sa atin. At yun, laging busog yung team. Siyempre, pagod sa trabaho. Kamusta mga Yun. nag-kiyate? Kanino? Ate si, ang ganda. Ay, ikaw na magsabi. Ikaw na, ang naiya ako eh. Ikaw na. Ikaw na. Ate Shi, ayun, nahiya si Elias Lagas. Kasi, salat pala yung ano, yung minsan, nahiya kasi ako eh, yung nawala ako. Kasi may lang ako pinuntahan, pero ayos na. Oo. Ayan. Lagi mo na ako makikita. Oo. Ayun. Nahiya si, ano, si Kuya Elias kay Ma'am Shi. Ayun, Ate Shi. Ito si Elias Lagas. Igay, kumusta? Kay Kuya Igay daw, kamusta? Sabi ni, Jojo. kay Kuya Jojo. Yan. Sponsor, nagbigay sa akin ng ano, gamit dyan sa bahay. Ayan. Babae, salamat sa inyo. At syempre, yun nga, maraming salamat sa lahat ng mga sponsor. Ayan, tapos na tayo magluto. Hanggang dito ng vlog na to at maraming salamat. At ayun, nakabalik na tayo dito sa site. Ayan po, sa mga viewers, silent viewers, lahat po kayo. Shoutout po sa inyo lahat. Ayan, bye-bye. I love you all.